We are the Pineapple Family! Yes, ma'am. Good morning, everyone. It's Monday and school day again. Ano sabaw na ula? May da ako ng trapuhan. Okay, so ready na pati laptop mo. Dali lang din. Walaan mo na kung ano dahil mo i-present, ha? Dari na ka na. Ang imong wallet. Dari naman. Okay, bye. Bye-bye na. Time to go. Ready naman sa Joshua. Ano siya man ng Joshua. Diyos. Doy. Pray. Bye-bye. So, nagsanag ng alas 7. Medyo, Now, it's time for my labada and mama. Okay. Labada ako samtang mga kapakaon sa iya. Hi, guys! We are heading to Dewey School or GJ School because I am going to be the storyteller for today. Storyteller. Kasi ma-read lang ko story. In-invite lang ako ni advisor nila nga ma-read some story as part of the book week celebration. And I'm happy ko, kag excited ko mag-meet iya mga friends at classmates. First time ko ni kalbaan ko, gamay lang, pero happy and excited na ma-read man lang ko sang story. Wala man na sang right. No, nandad no. See ya. I don't know kung makapicture ko sa ila, pero mapicture lang ko puro gamay. Tapos na kami sa story reading sa kay GJ nga classroom, and it was really fun. Doon napaos po ko ito ka sa Jack. Ano nang participative. Very nice gid sila nga mga students gid. Si Dewey ang nahuya, wala kaalsa. Wala kaalsa ko mamang ko to nahuya siya. Mga pretty kag mga handsome sila kag mga ano sila, mga bright kid cute sa ila. Tapos ang basang isa, Tita, I subscribe to your YouTube channel. Aba ko show. Ginhatag pa sila sa ako, nagpalapit sila. Before pa ko nag-start kaina, nagpalapit sila. Do justly love mercy. Walk humbly. Very nice. Oh. I think this is a sneaker. Ginhatag sa mga classmates ni GJ sa ako. First time ko na actually guys nga mag-read some story in front of many kids. But it was really fun. And una-una, doon kakurog-kurog pa ko kaya hindi ko kanika, doon na shy ko. Ang bako sa ila shy ako. Watch out to the sun. Ako naman. Ang madulong Japon siya. Very cute, very nice. It's a very fantastic experience. And thank you so much kay Teacher Jean's advisor for inviting me. And very, very happy kid ko. Pag na-meet ko man sila. Mostly sa ila, kilala ko na sila. Kasi syempre kina-istorya man ito. And muna, thank you to Grade 4 Courage for the experience. Hi guys, balik naman kami di sa school ni Dewey kay na sugat kami may training pa sa basketball. And then ma-dinner na lang kami dahil. Tapos going home mulang na. Hindi ko ka-vlog kay lobat ko, wala ko charge kay ina, willy ko edit. Dulong na. Dulong na ho. Ito na sila ni daddy yung magamit. Itong bit-bit na ni daddy. Nari naman kami di sa cake story oh. Dinner kami, kindiray kami dinner sa board. Pray na da. Eating time. Order is complete. Good morning. It's Tuesday. Time to go to school na. Si Dewey. Di na? Para niya gamit to ready na. Minuta ka. Gusto mo na. Ang reminders ha? Ha? Okay? Basket. Imo na ang uniform for training. Ano yung ano. Hariman imo nga. O, day lang. Hindi maglipat. Okay, ano gani akong reminders? Sleep and listen. Sleep and listen po. Amit ka. Ayun na. There na.
Bye-bye. Reminders to ha. Hello guys. So, tuwa naman kami. Punta ko this past few days kanino po ko daddy magwakang magsugat kay GJ kay. Muta, lunasad ko mag tininir sa balay. Hormonal imbalance na giguro. Anyways, we're going lang to sugat kay Dewey and then ano tagal? Oo. Try namon nga ipa-cut off namon ang amon niya internet kay actually ang isa na existing pa pero ipa-cut off na siya namon kay napatakpod kami sang bago nga cheaper compare sa iya. So let's see kung requirements kung ipa-cut off. Kay bilag ito ko naman ni daddy ang masave per year kay daw kay daw half it isang price ang bago na namon nga internet provider ho muna nga. So dito na lang kami okay man galing kay ang LAN lang to ang ano galing ang connection sa TV nga napangitaan naman paagi. Pero at least bala makasave ka every month bala. Practicality na lang subo. Kung convenient man lang siya kag parehos man lang ang service ang ginahatag which is nakasave ka. Dito na lang dito na lang kami. Amo lang nang ikuha na ni daddy subong i-workout subong kapag ipa-cut off ang daan namon ng internet. Ay na kami di sa Robinsons. Kaya libot-libot na kami. And then masugat na lang dayon kay GJ after. Ari ka do? Amo ni Okay. No? No, pero ari saya ho. Amo ni siya. Ang ano? Ang aton Amo gina sa nga color. But guys, nagalibog na naman ang ulo namon sa mga kagamitan namon sa balay. Di daw mabaka naman si daddy sa amos ni Miho pero di naman namon ibutang ina kay kadako. Ayan bot na lang. Ilang. Gabi na, ari na siya. Doy. Hi. Ano? Bibi ka? Ay galing kita hindi kita galing. Nagali nga hibi sa kay tatlo kaliab yang nga daw tutayan lang magsulod kali guys wala nagsulod muna na frustrate siya gali sige lang practice pa man lang Kasi makiban pa. sige lang gani mo ginagani ang iban gani sa NPA gani star player pa na guys wala pag sulod. Good morning, it is Wednesday morning and getting ready, nagamilk na siya, then maligo na siya for school na. And, ano man, ako nagpatubod ko tubig kay mga laba ko dayon. Tapos, matapos siya, makapakaon kay mama, ano na, routine. Every morning routine. And, prepared naman ang iyang mga dalalon. Sige na, ligo na. Kay 7:07 na ho, dapat, ano na, dapat makaano ka na 7:30 malin. 7:30 na siya ligahalin. Faster na. Bye-bye. Bye na Dio. Ang reminders ha? Okay. Yeah. Sige na Josh. Okay na. Pang-exercise Para mas sexy. Bye-bye. Ay, imo ano? Money? Ha? Hari. Bye-bye. Oo. Masnik na. Guys, ang bali daddy, date ko na kami di sa Kapitirasa pero malibot, malang galing. Nagsaka man lang kami tapos naog naman kami dayon. Wapog dyan. Balik naman. Actually, nasugat kami kay GJ galing kay may ano pa siya, may activity pa to siya kundi karon pa to libot-libot kami anay. The new Capitol, kami ng progreso. Ay, libot-libot lang kami din ni daddy anay lasik ba? Madlapad pa na. Nila ka
floors han? 4. 1, 2, 3, 4 oh. Anong niyaw? Kapit kami di okay nag-crave to sa mangga kagabi. May nakita kami ho. 150 per kilo lang. Nakagwapa sa mangga. Good morning! It is Thursday and it's book week celebration. May sila sang karakter. Ay mo Teddy. Dito ka okay picturean ta ka. Duha. Dari sa ako, no? Para na. At dito ka. Tada! Nang daw funny face. Teng. Ikaw ang lakat-lakat. Iso daw liwat. Enjoy ha, pamati kami klase. Gyapon ka mo ya. Okay? Wala na kami nagbaka sa iya nga costume kay ginalpointaan na lang namon idea kung ano ang amon nga magamit kung ano pagit ang iya bala ano gaya na kung para hindi na kami magastos sa costume kita namin si Mr. Bean may ara namin sa suit. Bye Doy Doya Doy kita mo kung may cellphone wala ga-attention. Ikaw lang imo ko ka hindi siya mag-ukay be lantaw ko anay be. Social Studies Ilis. Okay? Ang tanan nga reminders ko doy. Ang daddy madulong kay naka-costume siya. Take good life. Sa tricycle. Wow! Balay nga dulong na. We're going to GJ School. Sugat na. Tapos na nila practice. Balik mga bidayon. Ang tawa pala guys kung ano kadulong na ang huli ni Doy GJ everyday. Ito so, mabot ko makita siya na ano. Tapos na nila practice kaya siya gaya hampang-hampang pagyapon no. Kadulong na no. May volleyball pagani. Ito siya to. Book week sila subong kita yung man to siguro kagina nga si Mr. Bean siya ang ginmakalang ginamon to ang teddy bear si Teddy bala ni Mr. Bean amo nang ito ginmakal namon nataranto yan mga daan niya na to nga gamit ang iya to nga coat to pag oration niya ang iya to nga bow tie sang kinder pa to siya kagang iya nga puti to nga polo is isang kasal pa to ni Manang niya bless ang man itong gingamit isang oration man nagamit pa itong pantalon to nga black dugay naman to wala ko din pares ang coat kay Mr. Bean di ba daw siya dark ang sa dalong permit tapos lighter ang sa babaw niya kaya mo na pa to si daddy sa iya nga mga bags mga gamit ano na si Mr. Bean mga gamit mo to'y lihog to'y pa-check do'y Doy Story naman ta. Ha? Story. Hindi. Kaya may nagaluto kita to sang sabaw kay pirmi ka na lang chicken. Sabaw naman yung isda to. Ari tanan, pati ID? Ha? Na, ulan-ulan. Uli na kami. Lights na. Tunugan na. Naman na nila ya guys, ginaano bra ko. Ugad sila no? Grabe sila ya. Ikaw na nagubra? Tutbala ikaw na nagubra na? Ha? Good morning! It's Friday and prepare na nakon ang iyang mga gamit for today. Ano ka daduwi? Papaligo na siya. And mabackpack ko siya today because na may maraming subjects this morning malang ilang klase, half day tapos sa hapon electives nila which is ang ilang mga sports na or anything ginkuha nila for this grading.
Okay na nga. Yung mga gamit. Yung tumbler. Yung balunan. Everything is prepared. Is ready. Siya na lang hindi ready. Kaya kapaligo pa siya. Pero temprano pa man. 7:08 pa lang. 7:30 na siya hindi. Okay. That's it. Wait na lang siya maging ready. Okay. Time to go. Ready. Ano na? Pabugto man imo. Bagkis ka namin. Love you. Check lang reminders mo sa envelope. Okay, let's go, let's go. Bye. Bye, Doy. Oo. Doy! Hello, so got time for doing. Ay, na kami tiyo. Ato na si Daddy, oh. So, gato na siya. He's here. Damdawin yung food, no? Luwagid ang birthday mo. What's that doy mo dala? Ano na? No, Jollibee. Sabi mo. Saan mo ko da? Thank you. Thank you. How's your day? Good. Videohan. Hindi mo dayo ng practice I love kay you. sa PTL ko. Singamban. Dobe. Bye-bye. Practice time. Practice ka naman. Saturday. Bye-bye. Dad? Ano yung cellphone niya ha? Oo. Bye. Malubad na. Hindi na. Para magmala. May bulong man. Pagkapo naging mga tuhod. The tuhod is damage. Kita no? Damage na lang. Hi guys! Ano na ni akong churong? Akong buhok ko. Yes, nagamas ako kay grabe ka. Gapod, nagkapaglimpyo ako sa amon nga kwarto. Amo na ng update. Wala ako ka-vlog masyado kay PC sa panglabada kag panghimos ang amon nga kwarto. Matamaton ko lang room by room and party-party sang balay ang akon nga matamaton himos. Hindi ko ka bilugid nga balay sa isa ka adlaw kay kakapoy. Amat-amat lang. And pinanghimos ko din yung mga gamit ni Dewey. Nakita ko niyang akong balagin read nga story sa ila nagligal. Himutan ko diyang sticker nga ginhatag sang iya nga mga classmates. So cute, no? Remembrance ko sa ila. Haring yung sticker. So, amo ni remind ni sa sakon nga amo ni nga book ang ginread ko sa ila sang Monday. Kag ang sticker ginhatag nila sa akon. Thank you! So, shout out kung may nagalantaw kay hamba ni Doy-Doy, hamba ni Dewey. May galantaw na kuno nga mga classmates niya sa vlog namon. So, shout out din sa grade 4 Courage. Good morning and happy Sunday, everyone. We're going to church. And, balik na kami dayon kay later. Naka-set na ko abi sang amon nga mommy's day out after church. So, mahulat na sila to sa balay. Kay malantaw kami sang anyo lang na galing karon mga mamis, madate ang mga mamis. Papuli na kami, may may fellowship pa sa church galing kay nakatugaan ako abi sa mga bayaw ko. So ulat na sila sa balay. Lunch lang kami dito sa balay and then magora kami kay may mommy stay out kami sumungdaan. Okay, so where dito so nang galing ano na malas daya. Bye. So, nag-lunch na kami and then we're ready to go na naman kay Mamamis Day Out kami. Ito ba nga ka mo?
Ang mga bata, yan ay isa. May maapas. Makuha sila yan dito sa SM. Bahala ka mo dyan. Sinang ay lang sarado sa gate by Antas. Ay, gusto. Sarap. Sa ano doon, sa Daganay doon kay Jopita. Para pa sa Dagali. Dito lang? Ano na yan? Bye, Nang! Bye! See you later! Bye-bye! Daka lang niya? O, sige ah. Bye-bye! Bye-bye! O, kag, subong na lang kita nga. Patkit kita. Nagdag lang at tasanto ka. Hindi, ganyan December kabaya sa ano, tama, nag-ano ta kabaya na. Hindi yan, nag-ano ta yan, Nag-ano ta sa... peryahan. Peryahan lang to yan. Nota ka. Kay subong. Ano to eh? Let's go! Ayun na kami. Malanta kami. Hello, love again. Una lang kami kaya mapagunting pa sila dito sa Ruby's. Kaya doon na ang tatuan eh. Sa ano babaw, magawad ka na yung ticket. Sakto lang na karon. Hindi na siya nili. Magawad na tickets. Yes, sorry na may tickets na kami. We're going. Bakala lang kami alas stocks naman. Kaya wala pa man yung 2 p.m. 2 p.m. Value meal na lang ta. Value meal? Oo. Ayun na, mga snacks. Pagod kami doon, siya lang ilis. Pila na kami, masulot na kami. We're going in. Pila na kami diyo na first time na mo yung sulot sa sine. Libot na libot. Oh, buangit no. Ay, madalog na rin. Kita pala sa pinaka. Dito sa kilid daw. Dito diyo sa kilid daw. 4 dito. Nan. Meant for us, oh. 7. Diri ko. Ano, no? Ala, first time ko pala diri sa ano. Sorry lang guys, ah. Ay, subong lang kami ng mga mamis nag-day out. Amo ni mo. Pictures. Ay, pagkakita ko na. Laway, ayan ang dali. Ha? Laway, kasi siya sa una. Hindi na. Ang biya nga po, may cellphone lang. Kasi mo, hindi mo. Okay, actually guys, subong lang kami niya, nagaminalol kami ng 4 kay subong lang kami nagululupod ng 4 nga nagsini. Saan ba? Hindi mo pa kaya rin. Ay, nami gani kay to flawless ang inyo itsura. As in, video yun. Ay, video na. Ang video. Ay, kakakot sa aman eh. Lagi ka rin, hindi ka matakon sa dakon. Oo. Dumadalaga lang tako no abi, no? Ano? Hi, sino da bilapun? Kita kay panyo. Video, ipabuti ka pa niya. Kuya. Ano ni sino Arden nga pangita sa diyaw. Sige na bala, kay hello na pagin. Sino da bilapun 4. Kantunin. Sino? O mga dumadalaga, no? Kasi ang nga na rin, sino gani? Tadaman, hindi tadaman. Tumulan, makatuloy siya. Ay, ako eh. Last ko nga sini, ya. Bago pa lang kami kasal ni Kate. Tiri dyan kami. Siya yung natulugan.
Arigi kami sa unang-una daan. Nahulat. Pati wala pagkatapos. Mario na. Si Brong. So unang-una kami kaya wala na available nga chair sa likod. Hindi na kami Ay, do ari sa akon ba? Ay na. CR kami anay para karon din kami mag-guwa kung nag-start na ang movie. Namin na CR di sa sinihan niya, no? Natin sila waiting area. May balong kami na balong para kung malamig. Start. Di ba mga cousins, no? Yan ay mo sing nakuha sing, oh. Makita na yun, ha? Hey! Grabe yan. Oh, kaon sila. Oh, wow! Dali na ako. Goodbye, Joy. Tapos na, may nagibi sa inyo? May nagibi? Dali na nagibi mo niyo? Diba't sa ganto yung kiss nyo ayaw? Nagibi mo nga niyo. Ayaw. Tapos na. May yara giniguro part 3 yun. Nag-jetboarding. Ano sulit man ang ang 305 sulit. Sulit na sulit kay Jasin. Galing ka ka-stiff neck. Sakit. Madali lang. Masiyay na dito. Naka-stiff neck lang kaya kami sa una-una yan. Sa dasun dapat mapareserve na lang ang daan. Video. Smile. Ulat nyo rin sila ni Mami, oh. Cinema. Ay, mga bata lang pinahayaan nila. Lantaw sa sine. Nahulat sila puro daw. Be, ito sila. Amon. Ang amon ng mga chikiting ho. Ara sila yaw. Na. Ito sila yaw ho. Kaso gaano gaulat sa amon. Abaw. May mga stuffed toy ka mo yan? Ari sila. Ay, ay. Ang chikiting ho. Ay. Dapat ya kami lang mga mamis mag-date ya. Pati sila yan. Nag-ibig sila pa yan. May pagkakaw. Tapos na ako. Ano si Jisra? Ari pag itisa ho. Hi to my vlog. Yeah. Ngayon gamapit. Oxygen sa pag sila kulong. Ato sila koy dito. Sige sila sa tricycle. Yan masakayo. Mga cousins. Si Winter lang baylo kay Dewey kay mga gamay. Mga nanay ang ma-date ya. May bata. Gidya gidin sila. Wala. Sila nagkadto. Dati naman lang sila nagkadto. Hukag. Day lang. Ang hili patayano yaw. Diin, dali di. Ario! Ato sila. Ato. Unto gitu. Dula pa kami.
Ari yung mga bata nga bulinggit, no? Nag-date man yung mga cousin. So, ano yung maging kaon? Chicken kag-rice. Chicken kag-rice? Kag-rice? Kaya? Grabe, ba't hindi ka nakapanyapon? Ay, Early sila dinner. nag-ubos, Ting. Sino nag-ubos? Ha? Sino nag-ubos? Sino nag-ubos? Manang Pao? O si Sing-Sing? Sino? Sino? Papa Junjun yan eh. Junjun? Dito Junjun? Junjun? Ha? Hindi man stoy-toy ah. Kuya, hindi man? Ay, sus. Gwapang bata. Ano pa niya? Hindi man si kuya. Sino ubos ah? Share sila. Sabay na. We're going na. That's end sang amo niya mommy day out. Hindi man mommy day out. Yung mga ikog man. Thank you for watching. Bye!